Last Monday, December 21, 2020, four days before yung Christmas, siguro most of us ay mayroong Facebook account. And most of us wake up in this very alarming news kung saan mayroong video na nag-viral online. And baging sa uh, mga TV stations, it was also um, na naipalabas. Ang maginang Gregorio sa bayan ng Tarlac ay binaril ng isang uh, ng hindi naka Um, kumbaga, naka-off duty na polis sa harap ng kanyang sariling anak at maging sa pamilya ng mga biktima. Now, maraming uh, emosyon ang lumabas, especially sa online kung inyo pong nakikita sa Facebook. Maraming galit, maraming nalulungkot, at maraming natatakot. Ganito na ba yung klase ng generation na mayroon tayo? Ganito na ba ang ang justice system sa Pilipinas natin na kung kumbaga, walang video, walang maniniwala. At marami nagsasabi na kailangan namin ng justice. Justisya para sa pamilya nitong uh, family Gregorio. Now, um, isa sa mga hindi matanggap ng puso natin, hindi ko alam kung sa inyo, pero sa akin, hindi sa akin, para sa akin, hindi matanggap ng puso ko yung mga naging uh, role ng mga taong nandoon sa video, especially nung batang babae kung paano niyang um, blatantly proud niyang sinasabi na my father is a policeman. Yung tatay ko, police. And parang pakiramdam ko, uh, kumbaga, naging ano baga, naging title, kumbaga napakagandang proud ako na ang tatay ko ay police, pero bakit ganun yung nangyari? Now, Ayon sa iba, sabi nila, yung bata daw, hindi naman daw masisisi na kasalanan niya kung bakit ganun yung naging reaction niya. Hindi daw natin masisisi kung bakit ganun yung ugalin niya. Kung bakit parang spoiled, sabi nga nila. Pero kung ating titignan, yung pagiging masamang ugali kasi ng bata, it came from the environment na mayroon siya. Usually, nanggaling siya kung ano may experience mayroon siya. Nanggaling siya kung paano siya pinalaki ng kanyang mga magulang. Kaya nga, ngayong umaga, nais kong tanungin ang bawat isa, okay lang ba sa atin na magkaroon ganong klase ng generation to come? na yung mga bata sa susunod na panahon, ganun yung pag-uugali. And the people around us will act na parang natural lang magkaroon ng violence around us. Is the culture of violence acceptable for all of us? Sinasabi sa salita ng Diyos, padaluyin ninyo ang katarungan gaya ng isang ilog, gayon din ang katuwiran tulad ng ising, isang di natutuyong batis. Kaya nga ngayong umaga, allow me to share with you the acceptable culture possible to our children. Hindi man tayo perfectong individual at madalas tayo ay mayroong mga pagkukulang especially sa mga nakababatang uh, tao or like especially sa akin sa aking kapatid at sa ating mga magulang, sa ating mga tatay at nanay, may mga pagkakataon man tayong nakukulang sa ating mga anak. Pero nawa ang salita ng ating Panginoon sa ngayong umaga ay maging uh, magsilbing reminder para sa bawat isa sa atin kung paano tayo maging mabuting mamamayan at mabuting uh, mga magulang sa ating mga anak. Ang mga salitang ito ay unang ipinaalala ng Diyos sa mga tao, lalo na sa mga tao na sa posisyon. During the time of Amos, siya ay nag sa paghahari ni Jeroboam II sa Israel. Ang mga tao roon ay nakakaranas ng oppression mula sa mga mayayaman. At ang mga Israelita ay sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. And... At the same time, ang mga hustisya ay hindi na ibibigay sa tunay na mga nangangailangan at ang mga tao ay nagkaroon ng matigas na puso para makilala ang tunay na Diyos na kanilang sinasamba gamit ang kanilang mga bibig. And ang mga salitang ito sa ngayong umaga ay siya ring nais ibigay sa atin ng ating Panginoon. Ano ba, ano nga ba ang mga kultura na nais ng Panginoon na ipasan natin sa ating mga anak? Una, a culture that seeks good. Sinasabi sa verse 14, "Seek good, not evil, that you may live." Then the Lord God Almighty will be with you, just as you say he is. Tayo bilang mga Kristiyano, Inaasahan tayo ng Panginoon na tayo ang numero unong maghanap ng kabutihan, na tayo ang numero unong mag ng kabutihan at hindi ng kasamaan. Ina-expect ng ating Panginoon na tayo bilang mga Kristiyano ang unang nagpapakita ng kabutihan sa ating mga kapwa. Sinasabi sa Luke chapter 6 verse 45, Gumagawa ng kabutihan ang mabuting tao dahil sa mabuting kayamanan ng kanyang puso. Ngunit ang masamang tao ay gumagawa ng masama dahil sa kanyang kasamaan. Now this morning, ask yourself, ano po ba ang nasa puso ng bawat isa sa atin? May goodness po, po ba sa heart ng bawat isa sa atin? Kasi... Pwede nating ma-deceive yung mga tao sa paligid natin na makag makagagawa tayo ng mabuting bagay. Pero ang tanong, ano ang nasa puso natin? Kapag wala yung mga tao sa paligid natin, ano ang ano ang nilalaman ng puso natin? Do we think of good things or do we think of evil things? Are we still seeking good or are we still seeking evil? Sinasabi pa dito, then the Lord God Almighty will be with you just as you say he is. Bakit? Kasi during this time, yung mga Israelita, they love boasting. Kasi sila ay they are prosperous materially speaking. They are winning battles and then they are saying na God is with us, kasama natin ang Diyos, mabuti ang Diyos. Ang Diyos ang nabigay nito sapagkat kung titingnan yung lugar nila noon, they have temples, they have um divine, kumbaga, nakikita sa lugar nila that God is with them. Pero deep inside them, wala ang Panginoon. Ang pagpupuri nila sa Panginoon, ang pag-worship nila sa Panginoon became hollow. Kumbaga, um they are worshiping God with their lips but not with their heart. At nakikita 'yon sa kanilang relationship sa mga tao because their uh, their compassion and their mercy for people withered and ang ang nais sabihin ng Panginoon let your yung sinasabi ng kanilang mga bibig ay maging uh, totoo sa kanilang mga sinasabi sa kanilang mga ginagawa sa kanilang kapwa Kaya they are being reminded that they should seek good and not evil and Um, may napanood kaming movie last time, A Requirement, during our Systematic Theology one with Pastor Bong Perez. Ang title ng movie na yon ay Luther. It is an American-German film kung saan it is a true life story ni Martin Luther kung saan uh, makikita doon that he is a German monk na he turned into a reformer kung saan um, he witnessed kung paanong ang um, wickedness ng na mga naninirahan sa city of Rome ay napakalala. And because of that, it encouraged him to to magreklamo kung bakit ganito na lang yung indulgences na tinatamasa ng mga nasa posisyon samantalang yung mga samantalang yung mga mahihirap ay uh nahihirapan. They are afraid of God. They don't trust the church. And ang nangyari um, ang mga poor nagsusuicide ang uh, mga poor, they, their life are being wasted, hindi nila alam na the people uh, who are leading them are bribing them to buy their salvation. Yung indulgences na meron yung mga may hirap, binibigay nila doon sa simbahan in order for them to have their salvation. Yun ang paniniwala nila. Yun ang tinuturo sa kanila. But the truth is, we are being reminded today that our salvation cannot be bought. Ang salvation nating bawat isa ay dahil sa pagkamatay ng ating Panginoong Hesus Kristo at hindi nabibili sa pera. And at the same time, it is a reminder for all of us not to take advantage of the people who are poor, not to take advantage of the people who do not know the truth. But our goal is for them to share, is, is for them to know, and for us to share the same salvation that we received from our Lord Jesus Christ. Malinaw ang sinasabi ng ating Panginoon sa kanyang command sa Mark chapter Mark Mark chapter 12 verses 32 to 31 sinasabi niya you shall love the Lord your God with all your heart with all your soul with all your mind and, will, and with all your strength and the second is this you shall love your neighbor as yourself nais ng Panginoon na mahalin natin ang ating kapwa by seeking good and not evil. By sharing them the good and not evil. Nawa ang bawat isa sa atin ay ma maliwanagan na dapat nating ipakita yung goodness na yon sa ating mga kapwa. And not only that God commanded, commanded us to have that culture that seeks good, but also to have a culture that loves good. Sinasabi sa verse 15a, Hate evil love good. Ngunit tandaan natin na hindi natin magagawang mahalin ng buo ang love or yung goodness kung hindi natin magawang i-fully hate yung evil. Sabagat sinasabi sa salita ng ating Panginoon sa Matthew chapter 6 verse 24, no one can serve two masters. Either he will hate the one and love the other, or he will be devoted to the one and despise the other. Ang pag-iisip po na ang kasamaan ay pwedeng magbunga ng kabutihan ay hindi po yun totoo. Never ever na magpuproduce ng good ang evil. Maybe sa paningin ng bawat isa sa atin, yung mga bad experiences, yung mga evil things na nangyari sa paligid, there will be goodness, which is uh, sa paningin natin yun. Pero yung bad acts, yung evil acts, yung evil uh, works natin towards our kapwa, It will never produce good. It will never produce good po. And since God is the true source ng moral standards na mayroon tayo, alam naman natin that God is love. God is just. God is um, truth. And God is holy. Ibig sabihin, God hates kung ano yung mga kabalik na noon. When God is just, He hates injustice. When God is truth, He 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 hates untruthfulness when god is love he hates um evil he hates unlove unlovingness ano matawag tama bang term unloving <laughs> and all of these attributes ay nagfo-fold on sa moral character moral attributes ng ating panginoon pero yung pagiging um, untruthful yung pagiging hateful ng bawat isa sa atin yung pagiging unholy Nagiging tayo yun, hindi natin napapansin because of our sin. Pero itong maganda, kahit na sometimes we are, we are being untruthful, na kahit sometimes we are being hateful sa kapwa natin, na kahit sometimes we are being um unholy, we can still see kung ano ba ang kabaliktaran nito, ano ba ang dapat gawin. And once we realize and once we do that, we love God more. We see that we are becoming like him as well. We hate evil like he does. And sometimes mapapansin natin yung mga kasama natin dito sa ating simbahan. They are parang kumbaga nagiging perfectionist sila. But when we see the truth kasi when we see the real side of it, kasi they are having yung kumbaga more, more, ang relationship nila sa Panginoon is nagiging deeper. Kasi they are seeing kung ano ba ang tama at mali. So kapag ang, ba, kung meron man pong nakokorek ang bawat isa sa atin dito, dap, dapat wag mo yung gawin, ganyan, ganyan. ah uh, we should understand them kasi ibig sabihin nun, they know the truth and they see the truth. So ayun po. Maliban doon sa dapat uh, maipasa nating culture is that we seek good, a culture that loves good. Ang nais din na gawin natin sa ngayong umaga is to pass on the culture that maintains good. Sinasabi po sa verse 15b, maintain justice in the courts, perhaps the Lord God Almighty will have mercy on the remnant of Joseph. So, maintain. Ano ba ang nais sabihin itong maintain? Um, to do, to continually do what is good? Or something that requires consistency. Medyo mahirap ang salita ang gawain ito to maintain doing what is good. And nasa ano ba tayo? 27 na tayo ngayon ng December and a few days from now, four days from now ay New Year na. And for sure, marami sa atin ang gagawa ulit ng mga New Year's resolution, yung mga nais natin gawin for the whole year o di kaya ay mag-check tayo ng ating mga New Year's resolution for the month ay for this year 2020. And marami sa atin na magsusulat na gusto ko magpapapayat for this year. Or katulad ko, gusto ko magpataba for this year. May damang gusto ko magpaputi for this year. And marami ang magsasabi na mahirap. Mahirap ang, ang gawin yung mga ganitong bagay. Kasi it requires consistency. And kung titignan natin for this 2020, marami sa atin yung sumuko para gawin yung mga ganong klaseng resolution. Marami din yung nagsucceed at the same time. Maraming nagfail, maraming tumigil, pero maraming nagpatuloy. Maraming nagsasabi na mahirap, pero mahirap man, kaya. Mahirap man, pero kakayanin. How much more yung pag-maintain ng goodness, How much more yung pagsisik ng goodness? How much more yung pagpipili ng goodness everyday sa ating mga buhay? Nawa. Hindi po tayo maging katulad ng mga Israelita na hindi nahinig sa prophecy ni Amos. Kung saan uh, at the end of the, uh, the chapter, makikita natin na mas pinili nila na huwag pakinggan yon at pinadeport pa nila pabalik si Amos sa kaniyang uh, lupa kung saan siya nakatira which is nga sa southern kingdom, Judah. At mas pinili nila na magpatuloy sa pagawa ng wickedness at hindi sila bumalik sa ating Panginoon. And makikita natin that eventually yung nangyari sa kanila, it led them to destruction and it led them to captivity. And for today, alam naman natin na hindi na bago ang mga injustices sa ating bansang Pilipinas. And araw-araw nakakapanood tayo ng mga news kung paano pinapatay yung mga tao. Nakakarinig tayo ng mga balita sa radyo na yung mga pulis, ganto, yung mga nasa authority ganto and even yung mga nasa positions they are experiencing death yung mayor binarel and naghahanap tayo ng justice and naging question na rin para sa bawat sa, isa sa atin where is justice nabasa ko last last monday then sa isang social media post sa facebook sabi niya is the culture of impunity acceptable yung kultura ba ng hindi pagpapanish sa ganong klasing tao ay acceptable na para sa bawat isa sa atin hayaan po nating ang salita ng ating Panginoon ang sumagot sa katotohanang ito sabi dito God punishes most very had motion his light and love sabi siya sa Amos chapter 3 verse 2 let us be reminded that God is no respecter of persons that he is the judge of the whole earth he punishes every sinful nation, and that he would, by this declaration of God's judgment, prepare them for the truth from which sinful man so, so shrinks. Ang, punish ang, punishment po ng Panginoon ay mas lalo niyang binibigay sa mga tao na na ng liwanag. Nawa, uh, yung pribilehiyo na mayroon ang bawat isa sa atin ay hindi natin ma-put into waste na i-grab natin yung opportunity na yon para maka-take advantage ng mga tao sa paligid natin. No, it is not about that. Our salvation, our privilege, ay meron pong kaakibat na responsibility. At that is to be, uh, padaluyin ang katarungan, sabi sa verse 24 ng chapter 25, padaluyin ang katarungan, gaya ng isang ilog, gayon din ang katuwiran, tulad ng isang di natutuyong batis. At magagawa po natin ang ang responsibility na ito na padaluyin ang katarungan at uh, katuwiran kung tayo ay ma maipapasa natin yung gandong culture sa mga tao sa paligid natin. It is not enough that we are that we are good ourselves, na hindi tayo mabuti sa ating mga sarili lamang. Pero may natin yon sa mga taong susunod pa sa atin, sa ating mga anak, sa ating mga apo. At magagawa natin yan kung may papasan natin ang kultura na nagsisik sa ating Panginoon. Ang kultura na nagla-love sa ating Panginoon. At ang kultura na nagbimaintain ng goodness only because of our Lord God Almighty.